mga celebrities na dismayado kay Presidente Rodrigo Duterte at sa gobyerno ngayon. Kilalanin natin ang mga celebrities na nagpahayag ng kanilang saloobin at pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon. Top 10 Jeneline Mercado Isa si Jeneline sa mga artista ng GMA7 ang walang takot na naglabas ng kanyang saloobin tungkol sa mga isyu na kinasasangkutan ng ating bansa. Ipinapakita niya ang kanyang pagsuporta sa mga nangangailangan sa kanyang social media accounts. Ang pagpapakita nito ng katapangan para ilabas ang opinyon sa mga kaganapan ay hinahangaan din ng mga netizens maliban sa kanyang mga fans. Nito lamang nagdaan na araw ay usap-usapan na naman si Jeneline dahil sa paglalabas nito ng kanyang opinyon dahil sa isang retweet nito sa post ng GMA News. Nakasaad kasi dito ang paghingi ng tulong ng mga kawani ng PGH para sa maayos na work schedule at regular COVID-19 testing. Ani Jen, nadismaya siya dahil ang mga ganong bagay ay dapat ibinibigay na lamang at hindi na demand. Pinunarin niya ang mga kaganapan sa Rizal Stadium na siyang nagiging sanhi ng pagkalat ng virus. Dahil sa pagiging vocal ni Jen sa kanyang nararamdaman, marami ang pumuri sa aktres. Sinabi din ng mga netizens na kung ang ABS-CBN ay may Angel Oxine, ang GMA7 naman ay may Jenlyn Mercado. Matatandaan din na nagpakita ng suporta si Jen nang matanggalan ng prangkisa ang ABS-CBN at mawala ng trabaho ang libu-libong empleyado ng network. Top 9, Jason Abalos Hindi rin na itago ni Jason ang kanyang pagkadismaya sa mga kaganapan sa bansa ngayon. Very vocal din siya sa pagpapahayag ng kanyang saloobin tungkol sa mga issue at sa kasalukuyang pandemic sa mundo. Idinaan din ni Jason ang kanyang opinyon sa kanyang Twitter account kung saan marami ang sumasang-ayon sa kanyang paniniwala na hindi nagagawa ng gobyerno ang kanilang tungkulin para masugpo ang krisis sa bansa. Kapansin-pansin ang galit na tono sa tweet ni Jason nang mabanggit na isang biro lamang ang pagsabi ng Pangulo na maaaring gamitin ulit ang face mask matapos itong hugasan ng gasolina. Hindi ito nagustuhan ni Jason at sinabi na nakuha pa nilang magbiro sa panahong ito. Inihayag din ni Jason na siya ay nawala ng kaibigan na isang pediatric surgeon dahil sa virus. Sinabi rin nito na pagbabago ang ginusto nito para sa bansa kaya niya ibinoto ang mga taong nakaupo ngayon sa gobyerno. Maraming fans at netizens ang nakisimpat siya sa kapuso actor at nagpahayag rin ng kanilang pagkadismaya sa mga pangyayari. Si Jason ay ex-kapamilya star na nagparating din ng kanyang pagsuporta sa ABS-CBN. Sinabi niya sa isang post sa Instagram, na nasaktan siya ng marinig ang isang radio news anchor at ang panlalait nito sa kapwa niya artista. Hiningi niya ang pangunawa ng karamihan sa kabila ng nararanasan ng ating bansa ngayon. Top 8 Kim Chu Sikat na sikat ang pangalan ni Kim Chu sa mundo ng social media dahil isa siya sa mga napakaraming artistang nagpapahayag ng kanilang saloobin sa mabagal na pag-aksyon ng gobyerno sa pagtugon nito sa krisis ng COVID-19 sa bansa matapang nilang inilalabas ang kanilang pagkadismaya sa kanilang mga accounts na umani rin ng maraming suporta. Sa kanyang pagiging vocal, nagawa pa nga mag-trending ng isang statement na binitiwan ni Kim na sharing naging tampulan ng katatawanan sa iba. Kapansin-pansin din ang pagpapahayag nito ng galit dahil sa dinampot ng mga residente na nanlilimos ng tulong para ang pamilya nila ay makakain sa kalagitnaan ng lockdown. Sinabi ng aktres na ang mga nahuling residente ang responsable na buhayin ang kanilang pamilya, ngunit sila pa ang mga nahuli dahil sa panlilimos ng tulong mula sa gobyerno. Trending at viral naman noon simula ng COVID-19 crisis, ang sinabi ni Kim tungkol sa hindi paglabas ng bahay dahil sa lockdown na ginawa sa NCR. Ang statement nitong bawal lumabas ay ginawa pang kanta at si Kim naman ay inilapat ito sa mga t-shirts at ang sales nito ay siyang ipinangtulong niya sa mga nangangailangan. Si Kim ay isa sa mga walang takot na nagpapakita ng suporta sa kanyang home network na ABS-CBN at sa pag-alis ng prangkisa nito. Top 7 Tony Gonzaga Sa wakas, ang pinakahihintay ng marami ay nangyari na noong nakaraang linggo. Sa matagal na pananahimik at hindi paglabas ng kanyang saloobin, nagsalita na ang multimedia star na si Tony Gonzaga dahil sa kinasangkutang shutdown ng home network nito. Sa isang post nito sa Instagram, Sinabi ni Tony na hindi hindi nila makakalimutan ang ginawa ng mga nasa posisyon ngayon sa mga trabahador ng abs CBN. Ngunit ang post na ito ay umani ng sari-saring komento at sinabing contradicting ang kanyang ipinahayag. Sa comment section ng post, sinabi ni Tony na hindi niya sinisisi ang mga nasa posisyon na dahilan ng pagsasara ng network. Napuna ng mga netizens ang pagkabig ni Tony sa mga isinulat nito sa unang parte ng post. Gayunpaman, marami naman ang natuwa dahil nagsalita na ang TV host actress hinggil sa shutdown ng ABS-CBN kahit natagalan nito. Subalit naungkat na naman ng ilang netizens ang pagdalo niya kasama ang asawa at kapatid sa isang private party ng Pangulo noong nakaraang taon at umani ng batiko si Tony dahil sa pangyayari. Makailang beses kasing sinabi ng Pangulo na titiyakin niya ang pagsasara ng ABS-CBN. Top 6, Carla Estrada Nagpahayag ng pagsuporta si Momshi Carla sa pamamagitan ng pag-post sa kanyang Instagram account ng mga litrato ng ABS-CBN at mga sumisimbolo sa network. Hindi pa nagiging vocal si Carla sa kanyang saloobin kung kaya naman ay hindi pa masasabi kung dismayado ba ito sa kasalukuyang sitwasyon sa bansa o ito ay mananatiling tiko mabibig nang magsimulang mangalap ng 1 million signatures para sa napipintong pagpapasara noon sa ABS-CBN isang link lamang sa online petition ang kanyang pinost. Ang Twitter account naman ni Ma'am Shikarla ay halos puro retweet lamang ang nilalaman at wala pang makikitang pagpapahayag tungkol sa kaganapan sa ating bansa. Pinili na lang din ito siguro na manahimik dahil sa dami ng mga taong nagsasalita para sa home network nito. Ngunit hindi naman ito batayan para sabihing hindi nito suportado ang network dahil naging visible siya sa mga rally na ginagawa sa compound ng ABS-CBN tila may kanya-kanyang paraan ng pagpapakita ng suporta at paglalabas ng opinyon sa mga pangyayari ang bawat isa. Ang hindi pagsasalita ay hindi nangangulugan na ang isang tao ay sangayon ayon sa mga kaganapan. Suportado naman itong anak na si Daniel Padilla at Catherine Bernardo sa pagpapahayag nila ng kanilang saloobin sa nangyaring closure ng ABS-CBN. Top 5 Vice Ganda isa lamang si Vice Ganda na sobra ang pagpapakita at paglalabas ng salobin tungkol sa kaganapan sa ating bansa. Ang pinakamalaking pagkadismaya na naramdaman ni Vice ay ang tuluyang pagpapasara sa home network nitong ABS-CBN. Matatandaan na isa lamang siya sa maraming sumuporta para hindi mapasara ang istasyon at umani rin ng maraming pambabatiko sa kabila ng suporta mula sa mga fans. Sinabi nito sa isang post na hindi lang network at mga empleyado ng istasyon ang naging kaawa-awa dahil sa shutdown, kundi ang buong bansa at mga Pilipinong na pagkaitan ng kailangang serbisyo sa panahon ng pandemya. Kinundin na ni Vice simulat sa pool ang pagpapasara sa network dahil ito ay nangyari sa kalagitnaan ng pagsugpo ng virus. Hindi ito naaayon dahil mas mahalaga ang matapos ang problema sa virus bago ang pagpapasara sa network. Lubos na nasaktan si Vice sa mga kaganapan dahil tila walang nakinig sa kanilang pakiusap tuluyang nagsara ang network habang patuloy pa rin ang pagtaas ng numero ng COVID-19 cases sa bansa. Sa sobrang pagkadismaya nito, idinaan na lamang niya sa paggawa ng viral song and dance ang pandemya sa bansa na talaga namang tinangkilik ng karamihan. Top 4, Nikki Valdez Naging vocal ang aktres na si Nikki Valdez sa pagpapahayag ng kanyang saloobin sa pagpapasara sa mother network nito. Ito na kasi ang nagsilbing pangalawang tahanan ni Nikki na nagsimula ang career sa ABS-CBN hindi niya naitago ang kanyang pagkadismaya dahil sa mga libo-libong mawawalan ng trabaho sa retrenchment na gagawin ng nasabing istasyon sa mga post ni Nikki sa kanyang Twitter at Instagram accounts ipinapakita nito ang kanyang pagkadismaya sa pamahalaan at kung paano nila aksyonan ang pandemya sa bansa binunan ng aktres ang isang statement tungkol sa sense of humor ng pangulo ani Nikki sa panahon ng pandemya hindi dapat ito nasasalihan ng pagbibiro bagkus ay kailangan ay malasakit at tamang aksyon para sa bawat Pilipino. Sinabi rin ni Nikki sa isang post na kahit binoto niya ang Pangulo noong nakaraang 2016 election, hihintayin niya ang sasabihin nito sa kanyang sona Subalit makalipas lamang ang ilang oras, ang tweet ni Nikki ay nagpakita ng pagkadismaya at sinabing high blood ang aabuti ng mga tao sa pakikinig nito. Pinunarin niya ang sinabing rehearsal sa speech na babasahin na tila nagsasabing wala rin pagkakaiba kapag hindi ito praktisado sa binasa. Top 3 Angel Oxin Si Angel na tinagurian at tinatawag na real-life Darna ay ang kauna-unahang artista na nagpakita ng pagkadismaya sa kasalukuyang namumuno sa ating bansa. Hindi lamang sa pagpapasara ng ABS-CBN kundi sa mga kaganapan sa pagtulong sa mga kababayan nating nangangailangan. Samot-saring pambabatikos man ang abuti nito sa mga bashers, umani naman ito ng papuri sa iba't ibang mga sektor ng gobyerno. Naging emosyonal na ang pagiging vocal ni Angel dahil nakikita niya ang sitwasyon ng bansa sa gitna ng pandemya na ating nararanasan. Todo ang suporta nito sa mga kapwa kapamilya na alam niyang mawawalan ng trabaho sa gitna ng virus na patuloy pa rin nilalabanan ng ating bansa. Mariin ang pagkondena ni Angel sa pagpapasara ng network at sinabing hindi ito ang solusyon para masugpo ang virus sa kabila ng pagiging visible at present nito sa pagtulong sa mga nangangailangan at ibang sektor sa gobyerno. Siya ay nagiging tampulan ng pambabash ng ibang mga makaadministrasyon. Ngunit patuloy pa rin ang kanyang walang sawang pagbibigay suporta sa mga kababayan natin na hindi pa maabutan ng tulong ng gobyerno. Top 2, Coco Martin Si Coco ang isa sa mga naging tampulan ng batikos nang magpahayag ito ng pagsuporta sa home network nito na ABS-CBN at sa pagpapasara nito. Sa pagiging vocal ni Coco, nailabas din niya ang kanyang saloobin sa pagkadismaya sa kasalukuyang administrasyon at sa mga mambabatas na nagpasara sa istasyon. Sinabi nito na hindi na naisip ng gobyerno ang libo-libo nitong mga empleyado sa gitna ng pandemya at aalisan pa sila ng trabaho. Matatandaan na noong mga nakaraang buwan ay laman ng news si Coco dahil sa pagbabanggit nito sa pangalan ng mga mambabatas na nagsulong sa shutdown ng ABS-CBN. Nakapagbitiw pa ang aktor ng mga masasakit na salita laban sa kanila dahil mas inuna pa nila ang closure kaysa ang kapakanan ng bawat mamamayang Pilipino. Noong mga nakaraang buwan lamang matapos ang pagpapahayag ng shutdown sa ABS-CBN, sa isang online debate show ay nagsalita si Coco at nakiusap sa kapwa Pilipino na sumunod sa batas ng gobyerno para masugpo ang COVID-19 sa bansa. Binigyan pugay din ito ang mga frontliners na nagbubuwis ng kanilang buhay upang mailigtas ang nakararami. Sa ngayon naman, deactivated pa rin ang Instagram account ng aktor. Top 1, Agot Isidro. Kilalang numero unong kritiko ng Administrasyong Duterte, ang singer-actress na si Agot Isidro. Very vocal din ito sa pagpapahayag ng kanyang pagkadismaya sa gobyerno, lalo na sa tulong na ibinibigay nito para sa pagsukpo ng COVID-19 sa bansa. Halos lahat ng laman ng kanyang tweet ay patama sa kasalukuyang administrasyon na nagpapakita kung paano solusyonan ng ating gobyerno ang pandemic sa bansa. Sinabi nito sa isang tweet noong nag-uumpisa pa lamang na tumaas ang numero ng COVID-19 cases na walang maaasahan sa gobyerno na dapat ay siyang nagbibigay buhay sa mga Pilipino. Pinuna rin nito ang isang post na sinabi ng isang kawani ng gobyerno na ang mass gatherings ang isa sa mga factors ng mabilis na pagkalat ng virus at nilakipan niya ito ng isang litrato ng mga nagsisiksikang tao sa loob ng Rizal Stadium. Sa kabila ng pambabatikos na inabot ni Agot sa mga pro-Duterte, patuloy pa rin ang paninindigan ng aktres sa kanyang mga ipinaglalaban para sa bansa. Matatandaan na sinabi ni Pangulong Duterte noon na may karapatan si Agot sa malayang pagpapahayag ng opinyon at expression matapos tawagin ng aktres na psychopath ang presidente. Mga kasobes peeps ano naman ang inyong opinyon at saloobin sa ating listahan ngayon? Don't forget to comment down below.